Hi, hello guys! Welcome back sa aking video. Long time no vlog. Tagal kong hindi nag-vlog. Super busy si ate. But now I'm back dahil magkakaroon tayo ng reaction video or opinion ko. Dahil kinuha ko na judge ng SIRIB Express sa Ilocos Norte Next Top Model Category 2 Rain Essentials. Yan, so yun nga, every town sa Ilocos Norte and 2 cities ay magsisend ng photo ng model at meron siyang 3 categories. So, kinuha akong judge sa category 2 Rain Essentials. Andito, so Ilocos Norte, Next Top Model pits aspiring models against one another in a series of challenges inspired by fashion and projection. Each week, different categories will dare the contestants as the search for Ilocos Norte Next Top Model continues. We present to you the 34 lovely candidates in the Ilocos Norte Next Top Model second category with the theme Rain Essentials. A few moments later. Okay, so, ayun nga. And then, sa category na to ay meron siyang guidelines. So, category 2, Rainy Season. The model must portray a creative, functional rain essentials themed outfit. Props are limited from the things used during rainy season, umbrella, raincoats, or jackets. The model must shoot in the garden or in the backyard. Functional face mask and or face shield is a must. This category should be in editorial photography form, and photo should be in a portrait orientation provided that it shall be measure 8 by 10 and resolution 300. Sa criteria for judging, so appropriateness of outfit, 25%, attitude and confidence, 20%, and creativity and style, 25%, for a total of 70%. And the 30% will come from online voting. So, ayan. Check natin kung ang mga videos nila. In fairness, ang gagaling. Ang gaganda ng mga photos and napaka-creative. And nahirapan talaga akong i-judge ang best photo para sa akin kasi lahat sila ay ang ganda. Outstanding photos. Simulan na natin. Okay, first photo here is model from Municipality of Marcos. Ang ganda. Gusto ko yung, tawag nito, parang tone, kumbaga, nung photo. Ang worry ko lang is, hindi masyadong emphasize yung outfit niya or hindi ko masyadong makita yung outfit niya. And, ano ba? Hindi mo masyadong makita yung outfit niya and then yung parang shoes niya, yung footwear niya, anong ginamit niya. So, hindi ko masyadong ng appropriateness of outfit. Pero overall, okay siya. Pero hindi masyadong na-highlight yung model. The next is Municipality of Marcos, male. Ganun din, parang blurry yung photo. Hindi mo siya masyadong makita. Ewan ko kung edited yung or photoshopped yung rain droplets. Pero in fairness sa model, kita mo, maganda yung pagka-pose niya. Alam mong confident siya. Next is a model from Municipality of Pinili. Gusto ko yung mga ganito, mga pa-dark effect. Maganda siya. And, ang ano ko lang dito, ang nakita ko lang is, parang mas focused yung umbrella kesa sa model. So, hindi ko masyadong maaninag yung mukha ng model. So, hindi ko makita kung gaano siya ka-confident. Kasi nakikita mo kasi yan sa pagmamodel sa eyes kung gaano ka-fierce. Smiles. Ang eyes. Pero yung overall na
poise model ay maganda. Hindi masyadong maganda yung pagka-line ng legs niya. Yan, pero overall maganda siya. Next is pinili male. Wow, ganda. Maganda yung droplets. Parang nasa falls yung effect. Parang kang nasa falls. Though hindi mo siya masyado makita kung saan shoot. Maganda din dahil may hood siya for rain. Tapos, ano ba yung ano? Parang may details din yung outfit niya. Yun yung maganda. Next is model from Lawag City, female. Wow, pack! Ganda. Gusto ko yung kulay. Using greens at saka orange tones. Gusto ko din yung outfit niya. Gumamit siya ng rain boots. Meron siyang parang jacket na rainproof. And meron siyang umbrella. Then, maganda rin yung facial niya. Bagay siya. Overall, yung outfit niya is maganda. Maganda din ang kanyang background. And, kita mo, confident si model. Maganda. Carry niya yung sarili niya. Next is model from Lawag City, male. Ooh, yan. Maganda din yung rain boots niya. Maganda yung overall outfit niya. Dark. Maganda rin yung umbrella niya. Transparent. Gusto ko yung umbrella. Meron akong dati niyan eh. Asan na siya? Then, Municipality of Bangi, female. Wow. CEO. Char. Ang ganda. Gusto ko yung umbrella niya. May corona. Ganda yung umbrella niya. Tapos, yung outfit naman niya, though naka-heels siya, hindi ko alam kung appropriate ba yon sa rainy season, pero yung overall styling niya is maganda. Parang may mga movement sila no, sa mga poses nila na may mga parts lang na parang blurry siya or dahil lang sa motion. Municipality of Bangi, male. Overall, maganda na naka-raincoat. Tapos naka-boots naman siya. Basang-basa siya ha. Yan, parang nakatingin siya sa kawalan. Model from Municipality of Paway, female. Oh, ang ganda. Parang pupunta siya mamamalengke pero social. Ganda din. Meron siya yan. Mahal yan ngayon, no? Yung ganyang mga, mga halaman. Ganda yung kulay niya. Parang modern siya na Filipiniana. Ang tawag ba dyan? Modern pero, I'm sorry sa mga terms ko na hindi ko alam. Pero parang pinakita doon yung culture ng Paway while being modern. Tapos, parang yung mga gulay niya is ingredients sa pinakbet. Nag-crave tuloy ako ng pinakbet. Nani? Then, Municipality of Paway, male. Mo. Adanuang na. Overall, parang yung outfit niya is authentic. Kumbaga, yung mga mapupunta talaga sa farm, jetalon, tas taunas. Pintas. Kaya makita nga confident that yung model. You can see that the model is confident. Yan. Tapos, I like the mask too. Kasi parang siya din ng Paway yung mask niya. Maganda. At saka yung gusto ko yung rain boots niya. Kasi yun talaga yung rain boots eh. At saka taltalon boots. City of Batak, female. Wow, ang ganda ha. Talagang creative ang paggamit niyan. Anahaw ba deta? Anahaw. At saka gusto ko rin yung hat niya. And maganda yung pagka-contrast din ng colors. Dark yung clouds. Yung parang magra-rain talaga. Pero hindi lang obvious yung mga rain droplets. Which is maganda kasi hindi naka-cover yung background. Then, City of Batak, male. Ayan, nakapaa siya. Oo naman, no? Kasi pag talaga naman umuulan sa atin, paapa lang tayo dyan. Same lang din ng outfit. Maganda din. And, maayos siya. Municipality of Badok, female.
Ay, pero at least ito yung parang pinaka-totoo. Pag umuulan, di ba, lalabas ka lang kahit ano yung outfit mo, naka-slippers ka lang. Yan. And nakikita ko na masaya siya. Kahit naka-mask siya, makita mo nag-smile siya. Then, Municipality of Badok Mail. Ang ganda ng concept actually. Maganda yung parang talagang adadya baybay suna. But nasa category kasi or guideline na dapat in the garden or backyard. So, yun lang siguro yung problema. Pero parang maganda yung pagkakuha sa kanya. Alam mo yun, ganyan naman talaga kasi kahit umuulan, di ba? Pandalat agkalap. Lalo na nga mo panagkalap. Model SIRIB Ilocano Kabataan Association Female. Pak! Nung ginajudge ko to, hindi ko alam kung parang plastic ba yung sa gown niya or hindi. Ganda rin yung umbrella. Napaka-couture talaga, pati yung hair. And kita mo sa model talaga na marunong siya. And then, Sika, model Sika male. Para siyang nasa musical. Ang galing. Kita mo na jolly yung pagka-present niya ng photo niya. Municipality of San Nicolas, female. Oh! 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 Gusto ko yung outfit niya kahit wala siyang umbrella. Gusto ko yung bag niya, PVC bag niya. Tapos maganda yung creative din sila kasi parang may lights sa background. Yun. Parang agsalay sunatian Damili. Damili Festival. Same din sa lalaki. So, pero parang siya yung parang parang nalulunod na siya. Ganun yung effect. Tapos maganda yung parang baha effect. Parang nasa ano siya. Floating siya. Yung sa male. And then, next. Yun na ba yun? Yun. Municipality of Dingras, female. Hindi ko lang alam kung dadamit ka ng ganito pag umuulan. Parang magkakasakit ka. Ading ko. But the model, ang ganda. Maganda yung mata niya. And alam mong maganda siya behind nung mask. Parang ini-splatter lang yung tubig Parang galing siya sa umbrella. Ganda ng effect. Then, Municipality of bagal mag-load. Dingras. Male. Parang siyang nasa boy band. Parang siyang nasa music video. Parang kakanda siya. It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Ganda, lakas maka K-pop. At saka kita mo kasi yung mata niya na ano siya talaga, may potential talaga siya. Alam niya yung ginagawa niya. Next, Municipality of Adams, female. Wow, ang ganda. Parang parang siyang dreamlike. Ang ganda ng kulay ng sky, ng grass. Maganda yung tone din. At saka gusto ko yung outfit. Parang mga fairy. Parang fairy siya. Though parang obvious na fake yung droplets, yung droplets. And Municipality of Adams male, same din, pero parang na-shoot na siya paggabi na. Siguro tagalan sila dun sa female. Maganda yung tone ng katawan niya, yung muscle niya. Dancer siguro mga to. Galing. Then, Municipality of Burgos, female. I'm too gorgeous for this rain. Nothing can stop me. Even the rain can't stop me. Ganon. Pak. Gusto ko yung shoulder niya. Yung pagkakaganyan niya. Parang, ang ganda ko pa rin. Kaya nahulog na ako. And Municipality of Burgos, male. Kita mo yung parang may rage siya. Nani? So mo ngayon, nangungusap. Pero overall, maganda yung photo. Then, Municipality of Piddig, female.
Paano kanila kinuha to? No? Mahirap yung makaganyan eh. Yung paa. Tapos naka-heels pa siya. Pero yung kamay, kaganon pa rin. Models. Tapos ang ganda ng mata niya. Municipality of... A few moments later. Dahil Municipality of Pidig Male. Appropriateness of outfit lang. I don't think so na ganyan yung outfit mo pag umuulan. Pero maganda. Yung parang gusto ko yung kulay din. And usong-uso yan. Yung pose na nakaganon yung paa. Pero maganda yung hawak niya ng umbrella. Municipality of Pasukin Female. Ay, pak. Ganda. Gusto ko yung kulay niya. Yung parang may mga parts na dark siya. Yung shadow, tsaka yung highlights din. Maganda rin yung eye makeup niya. And na-present niya yung self niya. Though yung appropriateness lang ng outfit. Pero yung styling niya maganda. Then, Municipality of Pasukin Male. Wow, para siyang K-drama actor. City Hunter. Goblin. Gusto ko yung all black na outfit niya, pero may part lang siya na parang white fur dito. Gusto ko yun. Tapos andun din yung lights. So, na-shadow lahat. Maganda. Mahusay. Municipality of Sarat, female. Ang cute! Ang pink, tapos may pa-curl pa siya. Gusto ko yung pa-fur niya. Do parang hindi ko masyadong na-feel yung ulan, pero yung tone niya, feel mo na maginaw, malamig. Tsaka gusto ko yung nagpaano talaga sa raincoat. Tapos Municipality of Sarat Male, wow! Ano yung hawak niya? Laptop or anything. Para siyang doktor. Hindi, maganda. Gusto ko yung tailored yung raincoat, maganda rin yung white na panloob. Tapos, ewan ko, parang siyang nasa, Disney. Then, Municipality of Banna. Ay, wow, parang sumasayo siya with the water, with the rain. Gusto ko, do yung boots lang, pero okay lang din, parang kahit rain boots na lang. Maganda din yung color ng jacket niya, tapos gusto ko yung aura niya. Next is Municipality of Banna. Wow, parang siyang waterbender. Pero waterbender siya. Ang ganda ng pagkakuha ng tubig. Tapos, maintain pa rin niya yung aura niya kahit nasa siya. Kahit nag-jump siya. Ganda nung kamay niya and all. Tsaka yung paa niya. Ganda. Municipality of Bintar, female. Pak. Pero kailangan mo muna siyang titigan, no? Para siyang naging abstract, pero andun siya. Ganda ng hair, ganda ng pose. Though, sa criteria kasi, or sa guidelines, kailangan nasa garden daw, or nasa backyard. So, ewan ko lang, pero maganda siya. Tapos, creative din siya yung pagkaka-shot niya. Maganda din yung pose. Municipality of Bintar, male. Ayan, yun na naman. Nakagano na naman yung papa. Uso-muso ata yan. Pero maganda yung gawa niya. Naka-aura pa rin siya kahit nagganon siya. Though, hindi ko lang makita masyado yung umbrella. Yung nahawak niya. Parang cane siya. So, yun na nga guys, ang aking reaction, opinions, comments sa mga photos ng Ilocos Norte Next Top Model Rain Essentials. Yes, napakahusay. Congratulations sa lahat ng mga candidates na sumalin sa mga municipalities and cities din na nag-participate. Napaka-creative, and kahit may pandemic ay meron pa rin nangyayari mga activities ng kabataan. And sa mga photographers, sa mga creative directors, sa stylists, makeup artists, napakahusay. Congratulations sa lahat.
And disclaimer lang, hindi po ako nang babash or ayoko po na maging negative yung tingin niyo sa mga photos. I'm not making fun of them. Work of art po sila, napakagaling, napakahusay po. Sobra, overall, napakaganda lahat ng kuha. And yun nga, and thank you din sa SIRIB Express for inviting me na maging judge para sa Ilocos Norte Next Top Model Rain Essentials. Thank you. And for believing na, legit. At credible ako mag-judge. And yun nga, thank you so much guys for watching. For more videos, please let me know in the comment section down below. Please don't forget to like, share, and hit the notification bell for more videos, for more updates of my upcoming videos. And please follow as well SIRIB Express and support kabataan.